Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rockitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. During the program, after, pwede na tayo maging judger. Charot! With harot. At meron na nga tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. Welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello? Hello po. Magandang gabi. Magandang gabi po, ma'am. Anong pwede naming itawag sa'yo? Anong pwede naming itawag sa'yo? Pakitawag na lang po ako sa pangalang Cherry Pie. Pakiulit nga. Cherry Pie po. Cherry Pie. Kapangalan mo pa yung isang artista, ha? Ilan taon ka na, Cherry Pie? 45 years old, ma'am. 45 years old. Masarap ka ba, Cherry Pie? Charot! Yummy. Yummy. Ay, hindi pala yun yung mga tanungan ko sa umpisa. O, eto na. Cherry Pie, isang lupalop ka naman galing? I'm from Bulacan, ma'am. Bulacan. Okay, sige. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Tama ba 41? 45 po. 45. O, binawasan ko pa ng 4 na taon. Okay, sige, eto na. Cherry Pie 45 from Bulacan. Ano ang top secret mo? Actually, ma'am, medyo nahihirapan ako sa sitwasyon ko ngayon kasi yung husband ko is nagsasama na sila nung nakilala niya lang sa TikTok. Pero hindi pa kami actually hiwalay eh. Ang sakit lang kasi na sinabi niya dun sa girl na 6 years na kaming hiwalay. Pero hindi naman po totoo yun. Nagkakaproblema kami, pero naayos naman. Last December, nagkita pa kami, akala ko okay na. Tapos ito lang February, nalaman ko na umuwi siya ng Batangas. And then sumunod yung babae. Ngayon magkasama na sila. Sa iisang bubong? Sa iisang bubong. Ma'am? Nagpo-post na sila na magkasama sila. Okay. Cherry Pie, I'm so sorry to hear that. Cherry Pie, pwede bang malaman kung ilang taon na kayong kasal nitong asawa mo? 24 years, ma'am. 24 years. Ilan ang anak ninyo? 3 po. 3. Anong trabaho ng 3 asawa mo? babae. 3 babae. At anong trabaho ng asawa mo? Pintor po, ma'am. Ano? Pintor. Pintor. Painter. Yes po. Okay. Base dun sa pagkakabanggit mo kanina, parang umuwi ng Batangas. Ano ba? Hindi kayo nagkakasama sa isang bahay? Or magkaiba kayo ng tirahan? LDR ba kayo ng asawa mo? Anong dynamics ninyo? Anong sitwasyon ninyo ng asawa mo bago mo malaman na meron siyang ibang babae? Actually, ma'am, way back 2019, nagtrabaho ko dito sa pinsan ko. Kasi ma'am, ngayon nasa Las Piñas ako pero tiga Bulacan po ako. Nagtrabaho kasi kailangan ng pinsan ko mag-aalaga ng mga anak niya. Tapos, incidentally, nagkasakit yung pinsan ko. So, ako kung nag-alaga sa kanya. Nag-aaway kami kasi ayaw niya na nga akong bumalik dito sa Manila. Pero pinilit ko pa rin kasi nandoon yung awa ko sa pinsan ko dahil may sakit. Pero she passed away last year. Ngayon, nung nasa stage siya ng cancer yung pinsan ko, pinangako ko dun sa husband ko na sige, pagka wala na si Cass,
uuwi na ako ng Bulacan. Ayusin natin yung pamilya natin. Kasi yun lang po lagi namin pinag-aawayan eh. Yung wala rin akong minsan time sa kanya kasi sobrang busy po ako dito. Pero hindi po nangyari yun kasi naawa naman ako dun sa mga anak niya na wala naman mapapagkatiwalaan, walang maiiwan sa mga bata. So until now, nandito po ako. So yun po naging problema namin is yung hindi ko talaga pagtupad sa promise ko na umuwi na ng Bulacan. Kasi namayani yung awa mo dun sa pamilya sa naiwang mga anak ng pinsan mo. Mga bata pa ba to? Ako po isang 8 years old at saka isang 3 years old. Yung mga anak mo, malalaki na ba sila? Mga dalaga na po. Yung panganay ko po is 22. Yung pangalawa is 18. And then yung bunso is 16. Okay. Never bang pumasok sa isip mo na pagsamahin yung dalawang pamilya na yan? O never kayo nagkaroon ng diskusyon ng asawa mo? Wala na ba talagang ibang choice yung pinsan mo? Or parang sa pamilya ninyo, wala na bang iba talagang makakapag-alaga? Ikaw na lang talaga? Wala po kasi kung meron po, dapat noon pa eh. So ako lang po talaga yung pinagkatiwalaan ng pinsan ko na yun na tumingin sa mga anak niya. Meron ka bang pinagsisisihan ngayon na hindi mo nagawa or wala naman? Siguro meron. Kung may choice lang kasi ako noon eh, na sana pinili ko na lang sila. Hindi sana nangyari to. Maraming beses din akong pinagbigyan ng husband ko na umuwi ng Bulacan, doon na lang magtrabaho uli para nakakasama ko sila. Kasi nagkukulang po talaga ako ng attention eh. Siguro kasalanan ko rin po na mas pinili ko to yung side ng cousin ko. Sabi ko nga, andito na eh. Nangyari na. Iniiyak ko na lang yung sakit na pag nakikita ko sila nagpo-post, lagi ko sinasabi, dapat ako yun eh. Dapat ako yung kasama. Dapat ako yung inaalagaan. Just like before, kung paano niya ako alagaan. Pag may nagkakasakit ako, pag may masakit sa akin, may pinagluluto niya ako kahit galing ako sa trabaho, kahit galing siya sa trabaho. Malaga din po kasi yung husband ko, although may mga problema din kami. Ang iyoko lang din po kasi sa kanya is pag mainit yung ulo niya, nasasaktan niya ako, minumura niya ako. Parang tingin ko sa sarili ko, nanliliit na rin ako nung mga time na yun eh. Lagi niya ako minumura, binibitawan niyang masasakit na salita. Minsan pag may nakikilala siyang mga babae sa TikTok, kinukumpare niya ako doon. Nabuti pa nga si ganito, minahal ko. Nabuti pa nga si ganun. Lagi akong tinatawagan. Especially yung kasama niya ngayon. So wait lang ha, tanungin lang kita no. Sabi mo, mabuti si ganito. So ibig sabihin, dati pa, meron na siyang mga nakikilala sa TikTok tapos nakikipag-usap siya dun sa mga babaeng yon. Tama ba? Yes po. Yes po. Tapos aware ka doon na ginagawa yun ng asawa mo. Yes po. Anong reaction mo nung unang beses mong malaman na may kinakausap siyang babae sa TikTok? Nagagalit ako, ma'am, kasi sabi ko ba't niya naman kailangan gawin yun? Especially yung mga bata nagagalit na bakit si daddy nag-i-entertain pa ng mga ganyan tapos nakikita pa namin. Hindi ba siya nahihiya sa amin?
Ganon. Tapos kinakausap ko, mainit yung ulo niya lagi. Na huwag ko na daw siyang pakialaman. Magkanya-kanya na daw kami. So yun yung salita niya. Magkanya-kanya na Opo. lang kayo. Opo. Sinubukan mo ba siyang suyuin o mas lambingin palalo pagkatapos mong malaman na may mga kinakausap na siyang ibang babae? I try my best, ma'am, na lagi ko siyang kausapin. Pero madalas lang mainit ang ulo niya. Tapos, lately, pinagbablock niya na ako sa lahat ng accounts niya. Binlock ka na Nagtatry niya. na lang ako ng way na para mahalungkat ko yung mga accounts niya ngayon. Wala na po talaga. Meron man, pero nakalock. And I'm sure yung babae yung naglock ng mga accounts niya. Ito bang babae ng asawa mo ngayon? Bata pa? May pamilya ba? O may anak na? Anong... I think, ma'am, single mom din po. Tsaka medyo bata pa, 32 years old lang. My husband is 43 years old. Kompleto sa detalye, ha? NBA ka na, ah. Nakapag-data Hindi kasi, gathering ka na, sis. Nakapasok ako sa live nung girl. May live yung girl. Madami siyang Yes po. followers. Marami naman. Nako. Nag-aaway na kami before niyan sa live na bakit ganon, na alam niya ng pamilyadong tao yung pinatulan niya, bakit pumatol pa siya. Matapang, mami, kasi sinasabi pa niya na kasalanan mo, ganyan. Tsaka nanlalaki ka naman. Pinagbibintangan nila ako, ma'am. Pinagbibintangan ka Kaya nila. kami naghiwalay is nanlalaki ako. Yun ang sinabi niya dun sa girl. Pero 'di ba sabi ng asawa mo dun sa bago niyang babae ngayon na matagal na kayong hiwalay. Tama. Yes Tapos ang po. dahilan ng paghihiwalay ninyo na matagal na panahon ay panlalalaki mo. Tama ba? Yes po, yes po. Sinubukan mo bang ikandado yung ano ng asawa mo? Charot! Charot lang with the rot. Anyway, pinatatawa lang naman kita. Pero, sa pagkakataong ito, sa kasalukuyan, meron pa ba kayong communication ng asawa mo? Wala na po. Binlock niya na po ako sa lahat ng accounts niya. So, paano yung mga anak ninyo? Ako lang po nagsusupport lahat. Ako po nagsusurvive. Ngayon, nasa Bulacan ka na ba? Hindi po, nasa Manila po. Nasa Manila ka pa rin. Bumalik ka na ba Yes dun po. sa inyo, sa mga anak mo? Opo, kauwi ko lang po ng last February. Okay, so pabalik-balik ka lang. Opo, pagka po day off ko, February 7 po ako umuwi nun. Okay. Ano namang Tapos, reaksyon ng mga anak mo nung malaman nilang meron ng bagong babae yung tatay nila? Wala po, syempre nagalit. Sabi lang po nila sa akin na hayaan mo na, Mi. Diyan siya masaya eh. Pero alam ko, nasasaktan sila. Nanay ako eh. Nararamdaman ko yun. Kasi hindi naman po kami broken family. Yung side ko hindi po kami broken family. Pero alam ko sa mga anak ko nasasaktan sila. Lalo na yung mga anak ko na lang nasa bahay. Alam ko naiisip din nila yung mga good memories pag magkakasama kami. Pero nagpapakatatag ako para sa mga anak ko. Lagi lang ako nakangiti kahit nasasaktan na ako. Ayoko kasing nakita nilang mahina ako eh. Ngayon yung bunso ko parang nagre-rebelde. At masakit sa akin yun. Bakit? Paano mo Wala akong nasabi magawa. nagre-rebelde? Lagi po tumatawag sa akin si mama na late na umuwi. Minsan madaling araw lumalabas ng bahay. Last time tumawag sa akin 3:30 in the morning. Wala pa daw sa bahay.
hinahanap niya. Tapos nung umuwi, nagagalit. Umuwi na lang daw ako para hindi daw siya magkaganon. Kasi yung bunso ko po talaga makatatay yun eh. Parang daddy's girl. Kaya nung nalaman niya na ganon yung ginawa nung tatay nila, parang may namuong galit. Na parang wala na siyang respeto rin sa tatay niya na ito yung tatay kong iniidolo noon na. Ito yung tatay ko na mahal ko. Bakit ngayon iba na siya? May time po kasi na pag mainit ang ulo niya nun sa bahay, lagi niyang minumura yung mga bata eh. Lagi mainit ang ulo niya. Kaya masakit po para sa akin pag nakikita ko nasasaktan yung mga anak ko. Kung meron kang mensahe ngayon para sa mga anak mo, total malalaki na sila at malamang exposed din sila sa social media tsaka sa radyo, ano ang mensaheng maibibigay mo sa kanila? Gusto ko lang mga anak na makapagtapos kayo, maging matatag. Andito lang si Mami, hindi ko kayo iiwan. Mawala na sa akin lahat, anak, wag lang kayo. Mahal na mahal kayo ni Mami at nagpapakatatag ako para sa inyo. Lumalaban ako para sa inyo. Sana hindi mangyari sa inyo yung nangyari sa akin. Piliin nyo pa rin yung tama para sa inyo. Cherry Pie, Yes po. wala ka bang balak kasuhan yung asawa mo tsaka yung kabit niya? Marami nag-a-advise sa akin, ma'am, na kasuhan ko nga daw po. At inadvisean na rin po ako sa municipal namin ng DSWD. Pero masyado mahabang process daw. Hindi rin kasi ako makaalis dito sa bahay. Pero gustong-gusto ko po. Actually, ma'am, sinabi ko na rin yan dun sa husband ko eh. At ang sumagot yung babae. Anong sabi? Sabi ko, kakasuhan ko kayo. Ang salita ng babae, kasuhan mo. Kami rin may mga ebidensya laban sa'yo. Kaya sabi ko dun sa girl, wow, ang tapang mo talaga. Ikaw talaga ang nagmamatapang. Sabi ko, iba na nga talaga ngayon ang mga kabit. Matatapang pa sa original. Kayo na ang nagkamali, kayo pang matapang. At ang salita po ng biyanan ko sa akin, sige magkaso ka, lalaban kami. Wait, yung biyanan mo, kampe kanino? Doon po sa kanila. Dahil nandoon po sila nakatira sa biyanan ko. So, akala ko naman sasama sa laban mo, yung pala, lalaban din sila. Kumbaga, lalabanan ka pa talaga nila, ha? Yes po. Kinonsinti pa yung pagluloko nung anak. Yes po. Ni hindi man lang kayo nagkaroon ng formal breakup ng asawa mo? Wala po. Maraming beses ko siyang pinag-usapan na mag-usap kami para wala nang gulo. Closure lang. Ayaw po siyang payagan ng babae. At sinabi niya po dun sa babae na huwag niyang i-add sa kahit anong accounts yung mga anak niya. Inutusan niya pa. So, naging binata uli yung mister mo? As if wala Ganun siyang po. naging asawa at wala siyang naging anak, ganon? Opo. Para dito sa bago niyang babae? Yes po. Kung nakikinig ngayon yung bagong babae ng mister mo, anong masasabi mo? TikTok, 'di ba? TikTok, may account sa TikTok. Ano yung nagla-live selling ba yan? Hindi po. Parang Influencer, mga ano. creator. Hindi naman po yung parang mga
nagti-TikTok, live TikTok lang, ganun. Para may mga nakakausap lang siya, mga friends. Mga ilan views niya pag ganun? Para mga 100 plus something. Naka 100 din. 200. O sige, baka sakali lang, 'di ba, na makaabot sa kanya itong mensahe mo na ito. Ano ang mensaheng ibibigay mo sa bagong babae ng asawa mo? Go ahead. Girl, ang kapal ng mukha mo para sirain yung pamilya namin. Hindi ka na naawa. Parang wala ka ring anak. Puros babae pa rin naman ang anak mo. At wag mong pipigilan yung asawa ko na kausapin yung mga anak niya. Anak niya yun. At itong tandaan mo, 24 years kami. Imagine, 24 years ipinagpalit sa 3 months. What more pa akong gawin sa'yo yan? Nung asawa ko. Hindi ka na naawa. Ang kapal talaga ng pagmumukha mo. Para siraan ako sa TikTok world. Hindi mo alam kung ano yung naranasan namin mag-asawa. Wala kang alam sa nakaraan namin. Kaya wala kang karapatan i-judge ako. Hindi mo ko kilala. Ako never kitang ginudge kasi hindi kita kilala. Babae din ako. Sana inisip mo muna bago mo pinasok yan. Sana inayos mo muna yung gusot bago ka pumasok sa ganitong problema. Ayaw mo pala ng gulo eh. Sana tinanong mo muna ako, tinanong mo muna yung asawa ko kung okay yung paghihiwalay namin. Kaso hindi eh. Iniwan kami ng asawa ko nang dahil sa'yo. Ang kapal talaga ng pagmumukha mo. Yun lang po, DJ Rocky. Thank you so much, Cherry Pie. At least nakapaglabas ka na kahit papano ng bigat ng nararamdaman mo. Siguro encyclopedia yung level ng kapal ng mukha no. Babae na asawa. 3 patong ng encyclopedia. Tatlong patong, no? 3 patong, grabe. Siguro mas matibay pa to dun sa mas matibay pa yung pagkakagawa ng pagmumukha nito kaysa dun sa bridge na bumigay, diba? Ay, nako. Anyway, Cherry Pie, maraming salamat sa iyong pagtawag at sa pagtitiwala sa programang ito, pagtitiwala sa akin na maibahagi mo ang iyong pinakatatagong sikreto. I pray and hope for your healing at sana ay magkaroon ka ng lakas ng loob sa araw-araw na harapin ang buhay ng meron pa ring pag-asa at pagtitiwala na merong magandang mangyayari sa inyong buhay. Alright? Opo. Yes po. Thank you, DJ Rocky, for giving me a chance para may makausap at may paglabasan ng bigat ng nararamdaman ko. Thank you din. Thank you din. Kasi kung hindi dahil sa'yo, wala akong caller ngayon, di ba? Maraming beses na po akong tumawag kaya lang laging busy. Ay, alam mo naman, di ba? Paunahan tayo dito. Anyway, thank you so much, Cherry Pie. Naway lagi kang maging masarap. Just like Cherry and Pie. Sabihin mo dun sa kabit. Ako, meron akong Cherry Pie na natikman niya for 24 years. Charot! Sige na, bye, Cherry Pie! Ay, nako. Ang lalakas talaga ng mga loob ngayon ng mga kabet, nakakaloka. Bakit mas matapang kayo kaysa sa mga original? Ganito na lang, para sa mga mister dyan na nagmamahal, ganito gawin nyo ha. Kung mahal mo talaga yung kabit mo, pakilala mo. Hindi sa magulang mo, kundi sa asawa mo. Sa asawa mo ipakilala. Huwag mo ipakilala sa magulang mo, sa barkada mo. Sa asawa. Charot. With harot. Anyway. Kung hindi nyo naman pala kayang panindigan, ba't nyo pa, diba? Pinagdesisyonan? Yung iba dyan na may asawa, kung umasta ngayon, binata, utang na loob, baka nakakalimutan po ninyo. Parehas nyo pong ginawa. 'Di ba? Ang mga bata. Parehas yung ginawa ang mga buhay na yan. Tapos ngayon, parang kung umasta kayo, wala kayong naging parte doon wala kayong inambag doon sa buhay ng isang bata na anak ninyo. Ano yun?
Pag merong nakitang fresh, pag merong nakitang bago, yun na agad ang titikman? Ay nako. Anyway, kabisyo. Sabi nga, let them. If you can't control the things, the people around you, then just let them be. Focus on your goal. And focus on what you can control. And napakaiksi ng buhay para mabuhay ng malungkot at punong-puno ng galit. Kaya manapak ka. Charot with darot. Oy, biro lang. Napakaiksi ng buhay para talagang sumama ang loob mo. Kaya, hello, manapak ka. Diba? Manabunot ka. Charot with darot. Oy, biro lang ha. Ay, nako. I gotta say, GTG as in got to go. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. Bukas ulit magsama-sama tayo, alas 9 ng gabi. Hanggang hating gabi, dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. That portion. Metro's